Hey guys! Welcome back to Alicia TV. So, we're married! Show your ring. Asan na? Asan na? Fail naman ni Marco. Married eh. Here. Yes! So, ayun. Nandito na kami. Pakita natin. Yay! So, we are now here in our Marley home. Mag-tour kami sa inyo soon. As in, kapag na-fill na namin to, tapos mag-haul ako ng mga home decor, kung saan namin mga nabili. Pero for now, dahil sobrang bare pa nitong home namin. Actually, room lang talaga siya. Hindi naman siya parang condo. So, dito kami sa house ng parents ni Mark nagsi-stay today. And, today lang. So, dito kami Bukas, iba na ulit. So, ngayon, ang gagawin natin, mag-unbox tayo ng mga nag-gift sa amin from our gift registry. So, nag-sign up kami sa SM department store, gift registry, and marami kaming inuwi today. Pero, yung mga hindi na nabili, some of those mga binili na namin. So, papakita na rin namin sa inyo. So, yeah! I hope you guys enjoy! It's my TV. Okay, so, this is a 65-inch TV. Actually, muntik na ako hindi pumayag dito. Pero, pinayagan ko na siya kasi alam kong gusto niya talaga to. Okay guys, pasensya na. Nakita ko yung video. Ang haggard ko, as in, 2 days pa lang yung wedding. As in, grabe yung, alam mo, hindi pa ako nakakapahinga talaga na parang pagod, na iyak ng iyak. Ilang araw na ako iyak na iyak. As in, wedding day, nung kahapon, pati kanina, iyak pa rin. So anyway, ayan na nga. Sinet up muna ni Mark yung TV kasi super excited na siya. Tapos, kasi manonood kami, dyan namin papanoorin yung SDE and stuff, but I'll put it on my channel also. So anyway, eto na. Mag-unbox na tayo. Let's go. Yeah. Okay, let's start unboxing. So, unahin na natin ang from Yambao family. Dearest Mark and Aliciu. Babasahin ko talaga. Basahin ko ba? Private na lang. Oh, private na lang. Wag na. So, thank you so much, Yambao family. Tita Thank you. Lud, Ate Don, Gabi, Tito Jojo. Jojo. Yes. Okay, thank you. Alam mo yung super cute dito sa SM Gift Registry. Meron pa sila, ayan o, ni-wrap nila and then we just pick these up. Yung iba, pinapa-deliver. So, meron din dito mga dineliver na. So, nakakatawa. Tapos, meron pang message. So, ay! Zero. So, itong message, sila na yung nagsulat. Tapos, sinend na lang sa kanila nung magbibigay. So, we'll keep these. Plus, kami pa yung pumili. Actually, noon, hirap na hirap kami. Para kami, ano na ba bibili? Ano kailangan natin? Kasi nga, dito pa naman kami sa house nila, Mark. Ooh! Towels. Yay! Thank you! Yambao family! Sakto, wala rin ako nadalang towel. So, ay, nanghiram lang din ako ng towel sa family. Tsaka yung white towel ko yellow na. See? Joker si Mark. Minsan lang magsalita pero may banat. So, this one, this is from Tita Clau. Binigay niya to sa mismong wedding namin. So, nabuksan na namin. Local siya. From Isabel Osier, artist and designer siya. So, tas back to back pa. So, this is for you, color blue. Yan. Sinukat na niya, kaya pala may plastic kanina doon. So, this one yung isa. Okay, this one, Tita Aliciu and Tito Mark, wishing you a lifetime of love and happiness. From Pierre and Anika. Wow, thank you. Ito, hindi to galing sa gift registry.
So, ngayon pa lang namin siya bubuksan. Before wedding, pinadala na nila sa house. Oh! Uy, mugs! Buti lang di ba tayo pumili? Coffee ka na. Oh, from Lifetime Brands. Gourmet Basics by Mikasa. Ay, ang Oh. cute! Uy, ang laki! Ganda. Oh my God. I love it. Nice. Cute. Parang siyang pastel colors. And Parang ganito yung itsura sa nung nag-Turkey kami. Parang ganito yung mga design. Ang cute. I love it. Thank you. Thank you, Mama Aqua. So, si Aqua siya ang mommy ni Pierre and Anika. Thank you. So, next. From Basha. Thank you, Bash. She's my high school PFF also. So, nakapunta siya sa mismong wedding. saan si Popoy? Visit ka? Nagets mo ba? Oh! Basha and Popoy, duh. One more chance. Ang corny ni Mark. Ooh! Oh. Cute. Pan. May lutuan na, mapaglulutuan na kita. So yeah, papaglutuan daw niya ako pag magutom ako. Just cook for me. So it's a 20 cm frying pan from Stoneware. So professional culinary cookware. Thank you, Bash! Thank you, Popoy. Joke. Dash. Di ba tita jokes? Kainis. Okay, so next is, this is from Sir Bob. Bob Capistrano, siya ang aking prof before in UP. So, siya ang aking thesis prof, best prof ever, coolest prof na naging barkada na namin na friend. So, thank you, Sir Bob! Oy, Pyrex na. Bongga, dala-dalawa! Elite Bamboo Cutting Board. So, this is Pyrex! Alam niyo naman, so shalit to si Sir Bob. So, Pyrex. What's the size? 1.9 liters. Pyrex. So, thank you. Okay, so next, this is from Tita Joji. Thank you, Tita Thank you Joji. po! So, karotary namin siya. Oh! We have a vacuum. May gamit ka na panlinis, babe. Hinuunahan niya ako. Lagi ko yung binabanat sa kanya na, siya turuan niyo kasi siya maglilinis. So, ayun, mag-aaral na po ako maglinis. Magba-mop, vacuum, walis. Magpapaturo na ako kay Ate Balet. Thank you, Tita Joji. Thank you. So, this is Power Vac Turbo Powered Hand Vacuum. This is from Mendy. So, pinadala niya pa sa house. Thank you, Mendy. She's my high school friend, Nicole Menjola. Super. Thank you. Buti na lang. OMG! Actually, chinek namin kanina kasi nag-SM na kami. Bumili kami ng mga stuff na mga hindi nakuha. So, parang ako, bili ba ako nung sa toilet? This one? Kasi parang hindi nakalagay na may bumili for us. So, this one, ang ganda, ang sarap pa niya Memory sa foam. Yeah, so this is Aqua Dry. Pakita natin. Aqua Dry Memory Foam Comfort Mat. This is from Brooks. Thank you, Brooks! Grabe. Oo. Brooks is my college friend from UP. So, siya pa ang thesis partner ko and ka-org-mate ko. So, thank you, Brooks! Thank you. Wow! Bongga! May papelo kami! Thank you, Brooks! Thank you. So, this is from Joyce and Diana Supreme. Down Alternative Pillow. Sobrang lambot. Oo.
As in, nung pinili namin to ng registry, ito malambot yung naano niya. Ito yung malambot. So, this one, nabuksan na namin. So, this is from Tita Apple Jimenez. Kaano din namin siya ka-Rotary and also ka-Zumba namin dyan sa Brewing Point. So, thank you so much, Tita Apple. Thank you. So, binuksan na namin siya kasi mali yung na-picturean ko dun sa gift registry. So, it's the same item. Pero yung nandun kasi aqua blue. Pinapalitan lang namin na gray. Yan. So, ganito siya. Super cute, no? Monotone, ano lang. Na plain. So, yeah. Okay, next. Christmas gift pa to ni Tita G. Thank you, Tita G and Tita Arlene. Thank you. So, pag mag-wine night kami, mag-date night lang kami dito sa room. Meron kami pwedeng gamitin. Tapos, lalagyan namin ng cheese. Sakto, mahilig pa naman kami sa cheese. What's my favorite cheese? Blue cheese. Yeah. Sa kanya, mozzarella. King duvet cover set. So, ang kasama niya, isang duvet cover, 1 fitted sheet, and pillowcases. This one. So, ito, pwede namin sabihin yung price. Kasi parang, ano naman siya, haul. This one is for 8,500 pesos. Diba? Nakaka-shock yung price. Maganda yung tela. Oo. So, cute siya kasi gray. Since all white tong room, gusto ko lang naman may gray or black yung ano namin. Or may design. So, since naka-promo naman today yung ano, SM, discounted siya. So, at least lahat ng shinop namin today, discounted. So, yay! Ang pinagpilian namin, this one, tsaka yung polyester, tsaka microfiber. Tama ba? Oo, parang ganon. So, mas maganda daw yung microfiber compared to the polyester. As in, pinahawak sa amin, iba talaga yung difference. So, this one, we got it for 3,300. So, this is the Akemi Sleep Essential Luxury Micro Down Quilt. So, yun. Malambot siya. Pakita natin. Ayan. Pakita natin. Hindi naman nila mafe-feel. Hindi nyo mafe-feel, pero, pero malambot siya. Ayan, o. Microfiber. So. And then, this one, isa to sa mga cool finds namin today. So, this is the Bling Flat Mop with Squeeze Bucket. So, ito yung gagamitin ni Mark sa paglinis ng room. Ako talaga. Ang cool niya kasi flat siya. So, less prone to sira, diba? Yun yung na ano nila. Kita natin. And how much did we get it for? Parang 1,000. 1,400. Mga 1,400. Mahal, pero... Medyo mahal siya, pero... Parang convenient kasi. Oo. Okay, so... Anyway, ito yung itsura niya. Yan. So, parang may microfiber din siya dito. I guess. Ano ba tawag dito? Parang aquazorb yung ano niya eh. Tapos, ayun, napapalitan to after, ang sabi, mga 5 to 6 months. Months kaya. Pag sa room lang, siguro. Pero pag sa labas, mabilis na. Tapos, ayun. So, dito, ibabrush mo siya dito para matanggal yung ano, yung mga dumi-dumi with the soap and water. And then, this one, squeeze mo siya para mawala yung water. So, yeah. Nabentahan kami, na-sales stock kami kasi nakakatuwa na nasi-squeeze siya. Like this, oh. Bebend pa siya. Like that. Mahigpit kasi Parang para ganun. ma-squeeze. Squeeze na squeeze siya. Parang ang dali niyang anuhin, i-maneuver. Next one. This is Firefly Multifunction Fan. So, si Mark talaga, fan. Ayaw niya naiinitan, papawisan, ganyan. Ako kasi lamigin ako. So, pinagbigyan ko na siya. This is, ang nakalagay retail price, $999. Sale price, $499. 50 off. 50 off, pero totoo naman, ito yung talaga yung price. Nabubudol na talaga kami.
So, Battery operated naman, pag brownout lang. yun. 7 inches rechargeable table fan siya with night light. So, ayan. Natuwa rin ako kasi ang ganda ng itsura niya. So, bagay din siya sa ulo. So, yun yung inisip ko. Yung aesthetic niya talaga. It's cute. Okay, tingnan natin. Yan pag ano. Ayan. Init eh. Ayan, dito. Wait. Ayan. Okay. Oh. Hi, best friend. Ang ginawa namin, bumili kami ng 2 firm na sabi namin, hindi pumapalag. Yung firm siya, pero na-bend pa rin. Tapos 2 super lambot. So, para... Pangyakap. Oo. Pag sawa na ako kay Alicia. Joke. Ito. So, based on our canvassing and research, since nag-hug-hug kami doon ng mga pillows, ito yung pinaka-okay na, alam mo yun, maraming okay eh, pero hindi pasok sa budget na parang sobrang mahal. So, this is the brand Select Comfort. King size 20 by 36 inches zip pillow. So, we got it for 650 pesos. So, hindi ko na sure kung magkano namin siya nakuha nung discounted. But, ito yung parang firm namin. Meron din kami, can you put it down? 2 pillows. Since yun na nga, 4 pillows all in all yung binili namin. 2 pillows na malambot naman. So, ito, medyo higher budget siya. Joyce and Diana Supreme Down Alternative Pillow. King, 20 by 35 inches. So, we got this for 1,099.75. So, ang alam ko, naka-20 off din to. Ito yung malambot talaga. Na okay na yung price. Kasi meron doon how much yung ano? 4.2. 4.2. Yun ba yung therapist? Oo. Meron kasi doon gusto si Mark. May nakalagay, approved by a therapist. Or parang physician or something. Therapist ba? Physical therapist yata. Tapos, yung brand niya, Mr. Big. Tapos parang kami, uy, parang okay ito. Ang lambot, ganyan. Tapos nung chinek na namin yung price, 4,000 plus for 1 pillow. So, parang medyo, hindi naman siya ganun ka-worth it. So, at least nakahanap kami ito. Malambot. Very. Okay, so, next is, bumili kami ng 3 trash can. So, actually, tumitingin ako sa Shopee ng mga trash can, pero ang mamahal ng delivery fee. Kaya parang, hindi naman worth it. At least, ito, nakikita ko na yung size mismo. Ito, this is for 350 each. And then, this smaller round one for our comfort room. 250. Bumili kami ng ganito. 3M. We made sure 3M. And, pang 2.2 kilos. So, dito namin isasabit sa walk-in closet ang mga towels. And Bigat kasi ng towel. other stuff. Yeah. And then this one, 230 pesos. Pang hand ano to. Soap. And then this one na may soap na ginamit na ni Mark. 20 plus pesos lang to. Actually, ang daming choices doon na ceramic, yung mga mabibigat. Pero parang kami, sige, plastic na lang, 24 pesos. So yeah, ganun kami kakuripot. Okay, I think that's it. So, thank you so much guys for watching. We hope you enjoyed this video. What can you say? Bye! Comment down below what you think and give this video a thumbs up if you like it. I hope to see you guys soon. Bye!